akin sa ating YouTube channel. Dahil ngayon, mag-unbox tayo dito sa aming napili na gamit. Dagdag ito sa ating laruan. Kasi karating lang namin galing doon sa Kiki Easter, doon sa Liluan. So ito yung isa sa ating napili, mga kasabs. So 3-1 na graphic equalizer. At ito yung amplifier, power amp na nabili ko din para sa ating sub. So ito siya, mga kasabs. TTE na C50. Yan, i-unbox na natin. So linawin ko lang, mga kasabs. Ito ay bili ko, hindi ito sponsored. So alright, so unbox na natin. So ngayon, unahin muna natin itong isa, itong malaki na box. Kasi ito yung mabigat. So shout out pala kay ano, Kiri ko to, and ikaw rin ako, YouTube channel. So mga legit na distributor ng AK products. Nahirapan ako dahil sobrang bigat mo nito, mga idol. Alright. So ito yung harap ng ating So, ayan, mga kasounds. Maganda siya sa picture, pero mas maganda sa personal. So, may kasama siyang handle. So, dito yan i-attach. So, ito yung TKA C50 white. Kasi meron din silang mga violet nito at meron ding black. So, ito yung C50 white, pure copper na po yung kaniyang transformer. Plus each. So sa harap meron siyang active protect signal and clip. So ito yung mga light indicator niya. May dalawang channel to. So yung volume niya, maganda yung ikot, yung smooth siya. So ito yung ipa-drive natin sa ating sub. Pero yung sub natin ay kailangan pa din natin yung dagdagan, kasi dalawa lang kaya nito, apat. So ito yung power switch, breaker. So ngayon, ikutin muna natin dito sa likod. So ito yung likod niya, mga idol, mga kasounds. So as usual, may dalawang fan, tapos speak on na output sa speaker, then binding post, then channel 1, channel 2, input and link or output. Tapos may ano siya, sensitivity, operation mode. And sa sensitivity niya, mayroong 0.75 volts, 1 volts, and 1.4. Then sa operation mode, may bridge, parallel, and stereo. So,
Yan. So ito yung kanyang cord. So napakalaki. Power cord talaga. So magkasing laki ng ano ko, daliri ko. Napakalaki ng ano niya, talagang maganda ito. Tapos ano siya, malambot siya. Hindi siya ganun na tulad ng iba na masyadong matigas. So ngayon hahanapin ko yung ano, manual ito. Baka na dito sa loob, hindi ko nakuha kanina. So try ko buhatin ulit. So ngayon mga lods, sukatin naman natin yung kanyang laki, ang haba niya. So una natin sukatin is ito na lang sa harap. So mula dito hanggang dito. So standard naman siguro yan, nasa 51 cm. Tapos yung kapal niya, so dito tayo magsukat. So nasa ano siya, 5 1/4 inch. Pero may ano to, parang paa dun sa ilalim. So abot yan ng mga 6 inches. So ngayon yung haba naman niya mula dito papunta dito sa likod ay saktong 2 feet. Ayan, 2 feet. Tapos ito, ito naman kadalasan nasa 18 1/4. So yan, so ngayon hanapin ko muna yung manual. Saka nandito lang sa loob. Mga ka-sounds, walang manual na kasama. So pero yung wattage naman ito sa 8 ohms na stereo ay nasa 1650 watts. So lalagay ko na lang siguro sa screen kasi maghanap ako ng ano, kasi may manual naman ito, kaya lang parang di na sama dito sa box. So ilagay ko na lang sa screen para malaman nyo yung wattage nito sa 4 ohms at saka sa bridge. So ayan, so ngayon ito na mga equalizer yung ating i-unbox. So ito okay siya, ito yung equalizer natin, mayroong manual. So ito yung ganyang cord. So ito yung equalizer mismo. So ngayon so ito yung harap niya mga ka-sounds, mga loads. So wala namang masyadong pinakaiba sa ibang brand. So 31 band ito kasi yung meron tayo na EQ ginagamit is ano lang yun, 215. So ito yung gain niya, input gain. So maganda yung ikot ng kanyang parang volume. Tapos bypass, low cut, range up to 12, positive 12. So yung ano naman ya, graphic ay maganda din yung pagka ano niya. Maganda yung slide. So yan sa likod. So ito yung maganda dito kasi meron siyang switch. Kasi kadalasan nakikita natin sa iba, sa equalizer at crossover, wala talagang switch. So ito meron na. Kaya mas maganda ito. So 110 to 40 volts. So ito yung input. Channel 1, channel 2, output. So ito lang muna mga lods sa video natin ngayon. Kasi gagawan ko pa ito ng lagayan, itong ating power amp. So gagawan ko to ng
kanyang case kasi hindi talaga yan kakasya dyan. Kasi mahaba yan. Tapos ito, hindi ganun kahaba. Tapos hindi na din pwede salpak dyan kasi napakabigat na. So yan, babaguhin natin yan yung ating rack. So ayan mga lods, hanggang dito na lang yung ating video ngayon. So maraming salamat muli sa inyong panonood and sa inyong suporta. So God bless po sa lahat and huwag kalimutang mag-subscribe kung ngayon lang kayo napadaan sa channel na ito.